senior sorry. So pwede ako na. Ang sarap din na ay kabe lang. Ako na. Photo çıkan gara. Gusto mo sa ganti na kayo. Service. Service. Abot siya. Sino? Abot siya. Pupuntahan ko. Parang may tapi beres-beres color ang silip niya. Foto mesti çıkan gara. Galon Prasad Das, Murpundu. Galon Prasad Das. Galon Prasad Das. Sisang BPF po ni. Pindah di lagi kan. Dari tu pindah.